Nagmamantika talaga siya, oh. So yun, what's up mga kasolid? Kumusta po kayong lahat? Ang episode natin ngayon, magluluto ako ng chicken liver with pineapple juice. Kaya tara, samahan nyo ko. Meron na akong 1 kilong atay ng manok dito. Imamarinate muna natin sa pineapple juice. At i-marinate muna natin to, siguro bigyan natin 30 minutes. Ilagay ko muna sa ref mga kasolid. So yun mga kasolid, pagkalipas ng 30 minutes, yun o, i-drain muna natin mga kasolid. So yun mga kasolid, dito na ang aking nilutong chicken liver with pineapple juice. Grabe, napakasarap nito mga kasolid. At dahil na-bless ang pagkainwap cam, titirahin ko na to. Nagmamantika talaga siya, oh. Siyempre, meron tayong kanin dito. Diet lang tayo ngayon mga kasolid. Lagyan natin ng sauce. Kain po. Lasang lasa yung pineapple na nilagay natin mga kasolid. Grabe. Napakalasa. At sobrang napakatipid niyang kainin, yun, no? Kain po. Grabe. Lagyan natin ng bell pepper. Kaya po. Sobrang napakalasa mga solid.
Mm. Lagyan natin yung kanin. Tapos lagyan natin ng atay. Yan. Tapos yung sauce niya. Yun o. Mabe. Malasang malasa siya. Mabe. Shoutout nga pala si Tatay Do at Nanay Sheila Serrano. You know. Tapos lagyan natin ng atay ng manok. Ito. Yan. Sabay subo. Sobrang napakatipid niyang kainin mga solid. Diba? Siyempre hindi natin ubos ito. Titira natin yung taga-off-cam. Ay, grabe. At sana po ganyan yung recipe to. Ang chicken liver with pineapple juice. So, paano mga solid, hanggang dito na lang po ang video to. Maraming salamat po sa panonood.